Yan. So mga kaipak, ito yung una nating i-repair, no? Yan. So itong no coil detected na Aegis na to. Yan. Huwag mo kalimutan mag-subscribe dito sa button na to sa baba. Then pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin. So ito yung i-repair natin, dalawang yan. So dalawang Aegis yan. B100 na solo yan. So ito yung i-repair natin, isang dead set saka isang no coil detected yan. So, umpisa na natin i-repair muna itong isa. So nakalas na natin yung board, no? So check na natin itong mga chips niya para malaman natin kung alin yung shorted sa mga chips. Yan, so antayin lang natin siya lumamig mga kaipak, na sa napalitan na natin siya ng chip. So antayin natin lumamig yung board niya, then assemble natin, tapos testing natin kung babasa na siya ng atomizer. So again, kung bago ka na sa channel natin, huwag makalimutan mag-subscribe dyan sa button sa baba, then pahit ng notification bell para lagi kang updated sa mga latest video natin, sa mga tutorial. So yun, ito yung chips na pinalitan natin. Ito. Init pa yung board eh. Ito. So, palamigin lang natin siya mga kaipak.
Kasi mainit pa yung board niya. A few moments later. Yan, so mga kaipak, ito na yung unang Aegis na ni-repair natin, no? Yung stainless. Yan. So okay na to mga kaipak, working na siya. Yan, so nabalik na natin lahat ng parts niya, kompleto na. So try na natin siya mga kaipak. Lagyan natin siya ng battery. So ina-next na natin yung isang Aegis, no. Yung dead set, yun ang ina-next natin, dead set. So ito ang issue nito, nakita nyo nga sa first part ng video, di ba? Yung issue nito is no coil detected. Ano ba ito pag nakalock? Yan, so on ulit natin mga kaipak. Kalak. Ay, dito pala. Yan. Sa gilid pala yung lock, saka unlock niya. Gunggong! Yan, so okay na siya. Bumabasa na siya ng atomizer, 0.14 ohms. Pwede na! So, test fire natin yan mga kaipak. Sabi niya na, okay, Alan Christian, we'll see about that. At gaya ang sabi mo, grabe talaga ang winning streak niya. Kaya kailangan niya natin ang makakalaman nila. Walang iba kundi ang CSB. Yan, so makikita nyo, firing na. Oh. Hindi, wow. So, test fire natin mga kaipak. Success tayo rito sa unang legend. Dito pala yung lock saka unlock. Pindot ako ng pindot dito eh. Kalimutan ko nga pala. Sa gilid nga pala yung lock niya saka unlock. So, test fire tayo mga kaipak. Naka 60 watts lang tayo ha. Yan, 60 watts lang yan. Single bat lang to mga kaipak. Our courtside beauties, simple lang ang ating game. So, ang mga sagot sa mga tanong, bakit si Sir Jun isang daan Pinoy? So, kailangan bulaan lang ng dalawang teams ang pinakapupulang masagot ng ating mga kababayan. Yan, so okay na to mga kaipak, na tapos na natin gawin tong Aegis na version 2 na single bat. Again, this is your Vape Doctor. Kung bago ka lang sa channel natin, wag mo kalimutan mag-subscribe, then pa-hit ng notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos natin. So, thank you for watching. Signing off. Peace. What they gonna do?